Ang nangyari sa nakaraang chapter ay nung makakaisa na si Rudeus kay Sylphie, ay bigla niya na namang naalala si Aerys kaya napaatras bigla ang kanyang anaconda. Pinaliwanag ni Rudeus yung kalagayan niya kay Sylphie matapos yun. Pinaliwanag naman ni Sylphie ang mga nangyari sa kanya gaya ng kung bakit naging white ang buhok niya, kung paano siya naging bodyguard ni Princess Ariel at kung ano yung nangyari matapos ang teleportation incident. Nalaman ni Sylphie na nakarating kay Rudeus yung ginawa niyang pendant para sa 10th birthday nito dahil kay Lilia. Sa sumunod na eksena, napag-decisionan na nilang umuwi at tila officially dating na sila. Habang pauwi, iniisip ni Sylphie na ano kaya yung pwede niyang gawin para ma-turn on sa kanya si Rudeus. Pagbalik ni Sylphie sa kwarto ni Ariel ay nagkamali ito ng akala dahil sa itsura ni Sylphie. Pinaliwanag ni Sylphie yung lahat ng nangyari sa kuweba kay Ariel. Naganap ng paraan sina Luke at Ariel upang matulungan si Sylphie na akitin si Rudeus. Binigyan ni Luke si Sylphie ng aphrodisiac at si Ariel naman ay pera pambili ng highest quality wine na makita niya. Matapos yun, ginudlock nila si Sylphie at agad na siyang pumunta sa kwarto ni Rudeus. Sa uli, bumati ng magandang gabi si Sylphie at ipiniliwanag na pumunta siya doon para samahan si Rudeus buong gabi. What's up mga Unichan? Welcome back sa ating manga review series tungkol sa Mushoku Tensei na may isang MC na 34 years old na nabuhay muli sa ibang mundo at nagpa siyang hindi sayangin ng second chance sa buhay. Siya nga pala, kung gusto niyo maging updated sa story nito, ay pwede niyo rin panoorin ang full season 1 recap na in-upload namin a while ago. Link in the description below. So, simulan na natin ang video. Pero bago tayo magsimula, shoutout nga pala sa mga Senpai tier members natin. Salamat sa solid yung suporta! Sa pagpapatuloy ng nakakapanabik na istorya ni Rudeus sa kanyang pangalawang pagkakataon sa buhay, dumako tayo sa pag-decide ni Sylphie na pumunta sa kwarto niya. Napatanong naman si Rudeus kung ano yung dala ni Sylphie, kung saan piniliwanag ni Sylphie na naisip niya na dapat silang may gawin para i-celebrate yung reunion nila. Nauunawaan naman daw yun ni Rudeus at importante naman yun. Kumuha ng baso si Rudeus upang paglagyan ng alak na dala ni Sylphie. Napakomento si Rudeus na ang tapang ng alcohol na yun. Sinabi naman ni Sylphie na wala siyang masyadong alam sa alak, pero bumili siya ng mamahalin. Nag-celebrate naman daw kasi sila. Napasang-ayon na lang dun si Rudeus. Dagdag pa ni Sylphie, gumawa din daw siya ng pulutan na babagay sa inumin nila. Saka isipisipan ni Rudeus ay napapatanong siya kung ano kaya yung pinaplano ni Sylphie. Kung pumunta daw ito para magpalipas ng gabi, ay ibig sabihin daw nun ay exercise, di ba? Uy! Pero dapat alam na daw ni Sylphie na dahil sa nangyari sa kuweba, na hindi niya kayang mapanatiling galit ang kanyang Junjun. Inisip niya kung talaga bang nandun lang si Sylphie para mag-celebrate. Mag-toast daw sila doon sabi ni Sylphie para sa kanilang reunion. Napangiti naman si Rudeus at inisip na well, wala naman ng point para i-overthink pa yung nangyari. Sinabi naman ni Rudeus na ang cheers niya naman ay para sa kanilang future ng magkasama. Kilig na kilig naman si Sylphie sa kanyang narinig kaya nagsimulang gumalaw yung mga tenga niya. Matapos yun ay pinagdikit na nila ang kanilang baso. Agad na ininom ni Sylphie yung alak sa baso niya ng dire-diretso. Dahil doon ay naubo siya. Sobrang dry naman daw noon ika niya. Nag-alala naman si Rudeus at binigyan siya nito ng pamunas. Naisip na daw yun ni Rudeus at sinabi na kailangan nilang idilute muna yun. Napatanong naman si Sylphie kung ano yun, kaya pinaliwanag ni Rudeus na kapag meron kang matapang na alcohol gaya ng iniinom nila, ay pwede nila iyong haluan ng tubig. Matapos yun gawin ni Rudeus ay ibinigay niya na yung baso kay Sylphie. Pagkainom ni Sylphie sa diluted na alak, ay laking gulat niya na ang bango at ang sarap noon. Natuwa naman si Rudeus sa reaksyon niya. Napangiti din si Sylphie dahil doon. Dahil sa na-mention ni Rudeus, na-open up ni Sylphie na tubig daw yung rason kaya siya nagsimulang matuto ng magic kasama si Rudeus. Talaga ba? Tanong ni Rudeus. Nakalimutan na daw ba ni Rudeus na yung mga batang nambuli sa kanya ay pinagbabato siya ng mga mud balls. At si Rudeus naman daw yung naglinis noon para sa kanya. Ah, oo, nangyari nga yun, sabi ni Rudeus. Naalala daw ba ni Rudeus yung hill na pinaglalaroan nila dati kung saan sumang-ayon siya, kaya pinaliwanag ni Sylphie na dun siya sinimulang turuan ni Rudeus ng magic. Napakomento naman si Rudeus na ninerbiyos siya ng mga panahon na yun dahil sobrang bilis natuto ni Sylphie. Kwinento naman ni Sylphie na hindi daw maniniwala si Rudeus sa mga ginawa ng mga batang nang bully sa kanya. Seryoso daw ba, sabi ni Rudeus, hindi lang daw ba ay crush siya ng mga yun? Humindi naman si Sylphie doon. Napatawa naman si Rudeus at nagkomento na talagang masaya yung mga panahon nila sa Buena Village. Sumang-ayon dun si Sylphie at sinabi na simula nung naging kaibigan niya si Rudeus ay sobrang saya niya. Pero ngayon daw ay hindi na lang sila basta friends. At ayun, kilig na kilig siya, lol.
Napatanong naman si Rudius kung lasing na ba itong si Sylvie kung saan sinabi nito na baka. Bigla namang may naalala si Sylvie at agad niya iyong kinuha. Ibinigay niya kay Rudius yung aphrodisiac na ibinigay sa kanya ni Luke. Nung tinanong ni Rudius kung ano yun, piniliwanag ni Sylvie na isa raw iyong gamot na makakatulong sa kanya. Napatitig doon si Rudius at di nagtagal. Sinabi niya sa isip niya na sabi niya na nga ba na iyon yung pinaplano ni Sylvie. Narealize niya na isa iyong aphrodisiac dahil sa paliwanag ni Sylvie. Kaso nga lang daw, ilang beses niya na yun na sinubukan dati. Piniliwanag naman ni Sylvie na sabi sa kanya na pwede daw iyong ihalo sa alak at mabilis nang iyong umepekto. Kaya naman, gusto niya daw iyong subukan ni Rudius. Napatanong naman si Rudius sa isipan niya na mabilis umepekto? Sigurado daw na ang expensive nun. Kung hindi man daw yun gagana ay mapifeel bad siya, sabi niya sa isip niya. Nung sinabi ni Sylvie na si Luke yung nagbigay sa kanya nun, ay nagulat si Rudius. Inakala niya daw kasi nagalit yun sa kanya. Doon niya na-realize na ginagawa yun ni Luke para kay Sylvie. Naalala niya din doon na sinabi ni Sylvie na si Ariel yung may ideya ng Cueva incident. Natawa si Rudius na nagkaroon si Sylvie ng mabubuting mga kaibigan. Nakangiting inalis ni Rudius yung takip ng bote at agad yung nilaklak. Matapos inumin ay napakomento si Rudius sa isip niya na ang pait. Nagblush naman doon si Sylvie. Bigla niyang kinuha yung aphrodisiac kay Rudius at sinabing siya rin at agad niya iyong ininom. Napaitan din si Sylvie sa ininom niya habang si Rudius naman ay sinasabihan siya na hindi kailangan ni Sylvie na damihan yung inom nito. Alam naman daw yun ni Sylvie pero gayunpaman daw ay nagmamahalan na sila. At hindi na daw yun problema lang ni Rudius kundi pareho na itong sa kanila. Grabe yung tibok ng puso ni Rudius at nararamdaman niya ang kakaibang pakiramdam na dumadaloy sa katawan niya. Habang pinapanood si Sylvie na uminom ng uminom ay nagtataka siya. Yung katawan niya daw ay tila nag-iinit. Nagkatitigan naman sila ng inhit na Sylvie doon. Tinanong bigla ni Sylvie si Rudius na tama daw ba na ang first time nito ay kay Aeris. Narinig niya daw yung tungkol kay Aeris at sabi daw nila na ang wild noon. Bigla naman nagtantrum si Sylvie at sinabi na hindi siya makapaniwala na nagpaprotekta iyon sa Demon Continent hanggang sa Asura Kingdom tas meron pa iyong lakas ng loob na sabihan na hindi sila compatible. Kung magkikita daw sila nun ni Aeris ay siguradong pagsasabihan niya yun. Pinaliwanag naman ni Rudius na maski siya ay hindi yon gagawin dahil malakas si Sylvie. Habang nagtatampo si Sylvie ay napansin ni Rudius na lasing na ito. Bumalik naman sa pagiging kalmado si Sylvie at nangingi ng tawad. Sinabi nito na tama si Rudius at salamat daw doon ay nagkita silang muli. Sumang-ayon naman doon si Rudius. Naisip niya na naman si Aeris at naalala yung sinabi niya sa isip niya nung mga panahong nasa kuweba sila ni Sylvie. Naisip nito na kung hindi niya daw sasabihin kay Sylvie na mahal niya ito, ay baka bigla din itong maglaho. Napaisip siya doon na ano ba yung problema sa kanya at ano yung pinag-iisip niya dito. Tila lumalabas daw tuloy na kasinungalingan lang yung sinabi niya kay Sylvie. Kailangan niya na daw mag-move on. At para din daw yun kay Sylvie. Niyakap siya bigla ni Sylvie kaya nagulat siya. Sinabi ni Sylvie sa kanya na okay lang yun. Kahit na nasasaktan pa daw siya. Kung hindi man daw gumana ang healing magic nito, ay mananatili pa rin ito sa tabi niya. Hinding-hindi daw siya iiwan ni Sylvie. Kaya, i-overcome daw nila iyong dalawa ng magkasama. Napatitig si Rudius at di nagtagal ay tumayo ito sa kanyang upuan. Agad niyang niyakap si Sylvie kaya nagulat ito. Napatanong naman si Sylvie kung nararamdaman niya na ba yun kung saan tumango si Rudius. Kung gayon daw, ay hinahayaan na siya ni Sylvie sa gagawin niya. Habang nag-i-exercise ay naisip ni Rudius kung bakit siya ganito. Habang gumagana daw ang aphrodisiac, natuwa daw siya na hindi mawawala si Sylvie sa kanya na hinayaan niya na lang mag-take over yung last niya at gawin na lang ang nais niyang gawin kay Sylvie. Mas malala pa daw siya ngayon kaysa sa first time niya. Sobra pa daw talaga to nung mga panahon na yun. At nung nagising siya, wala na daw sa tabi niya si Aeris. Napapikit na lang siya at napalingon sa kanyang gilid. Gayun pa man, sa hindi niya inaakala, pagtingin niya sa kanyang tabi ay nandun pa din si Sylvie at binati siya nito ng good morning. Napatanong si Sylvie kung kamusta naman daw yung experience. Kamusta daw yung weird body niya. Hinawakan naman ni Rudius si Sylvie sa ulo at hinaplos-aplos ito. Dahil doon, napatanong si Sylvie kung ano meron. Bigla namang niyakap ni Rudius si Sylvie. Sinabi ni Rudius kay Sylvie na gumaling na siya. Totoo daw na gumana yung aphrodisiac, pero yung nagpagaling talaga sa kanya ay si Sylvie mismo. Dahil doon, nagpasalamat si Rudius kay Sylvie. Sa uli, ang pagmamahal ni Sylvie ay ang nagpalaya sa puso ni Rudius. At doon na nagtatapos ang Ranoa Magic Academy Arc. O pwede din nating sabihin na Junjun Recovery Arc. Ang napag-usapan nga pala natin ng mga nakaraang araw ay katumbas ng 8th and 9th volume sa light novel
At matapos nito ay dadako na tayo sa susunod na arc or masasabi din nating 10th volume para sa light novel. Siya nga pala, kung mahilig ka magbasa ng light novel, pwede ka bumili ng kopya sa link sa baba. Kita kits ulit sa next arc. Onii-chan!